Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng napakasarap na no-oven cheese bread. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara, magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga itlog, vegetable oil, asukal at ang ating yeast. At hahaluin lang natin itong mabuti. Next, isunod naman nating ilagay ang ating harina at hahaluin natin ito gamit ang ating spatula. At once ganito na ang itsura, mamasahin natin ito gamit ang ating kamay. Paalala lang guys na dapat nakapaghugas na kayo ng kamay bago nyo gawin ito. At pagkatapos masahin, i-cover lang natin ito at maghintay ng 20 minutos. At pagkatapos ng 20 minutos, mamasahin lang natin ng mga ilang minuto ulit ang ating dough. Then, i-cover lang natin ito ulit at maghintay ng 1 oras. At pagkatapos ng 1 oras, hahatiin lang natin ang ating dough ng 16 na piraso. Siguraduhin nyo rin guys na dapat malinis ang surface na ginagamit natin. Pagkatapos i-divide ang ating dough, tatakpan lang natin ito at isa-isa natin itong ifa-flatten gamit ang ating rolling pin. Sa puntong ito guys, pwede na tayong maglagay ng ating mozzarella cheese.
Once na natapos na, tatakpan lang natin ito at maghintay ng 40 minutes bago lutuin. Lulutuin natin ang mga ito guys sa mahinang apoy lamang. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na cheese bread recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!